Yung pangipitin nyo yun pang. Ito yung ko na. Catfish. Kalau dua kali tu. Kita ni. Bukan dalam ni. Ada ikan? Ada ikan. Ayan, magluluto tayo ng ano, ng hito na galing sa may galwan or sa may bukid kung saan kami nagtatanim, para doon sa may gitna. Ayan, ito na. So ito kanina, nahuli nila kanina. Ayan, so buhay pa. Ayan. Fresh na fresh. Ayan, oh, fresh na fresh. So naglaga muna tayo ng ayan, ng tanglad, saka hinuruan natin ng bawang. Ayan. Ayan, para mapakulang mabuti yung tanglad, kaya hinuruan natin yung tanglad para masarap sa adobo natin. Doon pala sa Galwan mo matitikman yung pinakamasarap na hito, na native na hito. Dito lang yan sa may Lasang Galwan. Ayan. Gitna ng kabukiran ng Agunetan, Tukalapangan. Ayan. Saka ibang part ng Riverside Farms. Ayan. Sa Ilocano, tinatawag namin itong paltat. So, yan sa Tagalog, kaya hito. In English, catfish. Alright. Ayan, so may natitira pa tayong ano dito. Ayan. Ipiprito na lang daw ni Mrs. Ayan, para mas masarap. Saka pagprito kasi gusto ni Zia. Ayan, o. Lumalaw-ilaw ay pa. Sakto yan bukas, malinis na sila. So, ayan. Sinamahan na rin natin ng luya para masyubol at saka sibuyas. So, yan yung alam kong sikreto para mas masarap yung lutuin. Lalo itong mga fish, yung papakuluan mo siya muna ng tanglad saka iba pang mga rekado para lalabas yung tunay na lasa ng mga rekado natin. Ayan. So maya maya ilalagay na natin yung mahiwagang hito. So ayan, lalagay na natin itong mahiwagang hito or paltat sa Ilocano. Kaya may mga itlog, dami, sarap. Ayan, dadami pa sana yan, kaso lang wala na magiging pang ulam na sila. Ayan, sarap ng itlog. Ayan, so unahin na natin yung ulo. Ayan. Fresh na fresh.
nagalaw pa, oh. Nagalaw pa, oh. Sarap yan. Sarap yan. Ayan. So, ito pala, kinakain ng mga to, hindi ano. Hindi ito mga cultured, eh. Mga kinakain ito, mga lumot. Mga ano lang, galing talaga sa bukid, yung mga kinakain ng mga hitong to. Yan. Kaya sila'y masarap. Malinamnam talaga. Sure ball yan. Ayan, tapos lagyan na natin ng toyo. Ayan. Ayan. Tapos, siyempre, may wagang pampasarap. Yan. So, okay na yan. Then, suka. Yan, simple. Simple yung luto-luto lang ng ano, ng paltat. O ng hito ng galuan. Ayan. Tapos, konting asukal. Para masarap yung adobo natin. Konti lang. Yan. So, okay na siya. Ayan. Saka, konting halo. Ayan. Para mahalo mabuti yung mga rekado niya. Ayan. So, okay na to. Ayan. Oo. Luto tayo ng adobong ano nak? Adobong paltat. Or catfish in Tagalog, hito. So, ayan. Takpan na natin. Takpan muna natin. Okay? Mamaya, tikman na natin kung okay na yung lasa. Then, let's eat na. Ayan. Nakulo na. So, in a minute, okay na to. Saka ito. Lalagyan ko pa ng pampalinamnam. Ayan. Ayan. Konting mantika para sa mga adobong isda. Ayan. Ganyan kami nag-adobo ng isda eh. Simple. Ayan. Simple na may tanglad. Adobo with tanglad. Ayan. So, i-taste muna natin. Halu-haluin. Yan. Para mamaya, okay na. Okay na siyang pag-ulam. Suabe na. Ayan, so okay na. Nakatsamba tayo sa timpla. Sakto lang yung pagbudbud natin ng mga suka, toyo, saka yung betsin. Ayan. So, ganyan lang kami magluto, guys. Simpleng ano lang, simpleng adobo para sa mahiwagang hito ng bukid ng Lasam. Galuan Lasam. Ayan. Fresh na fresh. Ito. Ayan. Fresh na fresh. Ayan. So, salamat sa panonood. Shout out, salamat mga viewers. Hanggang sa muli yung pagluluto. Salamat guys.